ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol doon sa pagmamaniho dito sa New Zealand. Kung kayo po ay may plano na pumunta dito sa New Zealand, may tuturo po ako sa inyo kung paano kayo magiging komportable na magmaniho dito sa New Zealand. Lalong-lalo na doon sa mga gustong mag-tourist o kaya sa mga visitor o kaya doon sa mga working visa dito sa New Zealand. Kasi po kung tayo po ay pumunta dito sa New Zealand, kung kayo po ay may driver license dyan sa Pilipinas, pwede nyo pong magamit dito sa New Zealand sa loob ng isang taon. Kung kailang kayo pumasok dito, uh, pwede nyo magamit sa loob ng isang taon yung driver license natin dyan sa Pilipinas. Ngayon, ang problema nga lang po, medyo mahirap po yung pagmamaniyo dito. Maninibago po kayo kasi baliktad po yung ang manubilan ng sasakyan dito ang ma ang maipapayo ko lang po sa inyo, may natuklasan po ako na isang uh, quiz doon sa mga foreign license na gusto magmaniho dito sa New Zealand. Kung gusto niyo malaman, ituturo ko po sa inyo. Lalong-lalo na doon sa mga naka-working visa kasi po kung kayo po ay naka-working visa, ipapa-convert eh, po yung driver license niyo pagdating niyo dito sa New Zealand. Ngayon po, mag-i-exam po kayo at mag-practical -ma po kayo. Kung gusto nyong pumasa na one take lang doon sa exam, uh, panuorin mo lang po ang video ito kasi ito po ay pinakamahalaga na dapat mong matutunan muna bago ka mag dito sa New Zealand. Kasi ito po ay isang uh, quiz talaga o kaya exam para doon sa mga nakaporing license na gusto magmaneho dito sa New Zealand. Kung gusto mong malaman, at gusto mong pumasa na one take lang kung kayo po ay magpapakonvert ng license nyo from Philippines to New Zealand, uh, ah, panoorin mo lang po ang video ito. Ituturo ko lang po sa inyo yung technique kung paano kayo pumasa na one take lang. Sana panoorin nyo hanggang dulo kasi sasabihin ko po sa inyo doon sa bandang dulo kung paano talaga yung pina ka technique. Kasi dito po kung kayo po ay magpa kailangan po trimistic lang yung uh, dapat ninyong mamit kasi ang example dito ay 1 to 35 dapat tatlong mistake lang po kayo para maipasa niyo yung exam kung tumaas pa kayo dun sa tatlong mistake ay fail na po yung exam niyo kailangan niyo mag-retake ng exam at kailangan niyo mag-rebook ng exam kung gusto niyo malaman sundan niyo na lang po ang gagawin natin para malaman niyo magiging komportable kayo na magmaneho dito sa New Zealand. Kunin lang po natin yung mga cellphone natin. Pupunta tayo sa Google. Itay po natin yung driving test. Exit. Yan. Click po natin. Nadalhin po tayo dito. Makikita nyo po itong DT. Yung may logo na at uh, dilaw. Yan. Makikita nyo po yan. Yan po yung i-click natin. Pag-i-click natin yan, dadalhin tayo dito. Ito makikita natin, Car Learner's License Test. Yan. Scroll lang po tayo pababa kasi hahanapin po natin yung quiz para sa mga uh, foreign license. Kagaya dyan sa Pilipinas, papunta dito sa New Zealand. Kasi dito po sa New Zealand, maninibago po kayo kahit sabihin mong marunong kayo magmaneho dyan sa atin. Kasi dito po, baliktad po yung manubila ng sasakyan. At dito po, mayroon pong mga rules sa kalsada na gibuy At dapat nating masunod yon Hindi po katulad dyan sa atin, pag nauna ka, ikaw yung tama. Dito, dito hindi po may mga rules and uh, regulation po sila na dapat nating sundin. Ito po, driving uh, on a foreign license. Yan, i-click po natin yan. dadalin po tayo dito. Ayan, nakikita nyo po ito. Tourist quest yan. Ito po yung exam para sa mga tourist visa, visitor visa, lalong-lalo na sa naka-working uh, visa ito yung dapat ninyong yung mamaster muna kaya matutunan i-click nyo po yan yung 66 question ayan ito po yung tanong sa taas intindihin nyo lang po yung tanong tapos sasagutan nyo po yung uh, nasa baba pili lang po kayo dyan sa multiple choices yan dito nga pala sa online, may question na maraming sagot. Dapat, maibigay mo lahat ng tamang sagot. Yung box, pipili ka dyan kung ilan yung tamang sagot. Ayan, katulad yan. Dalawa, tatlo, may apat pa nga po. Ayan. Kasi pag may isa ka po dyan na hindi nilagyan ng check na tamang sagot, wrong po yung magiging sagot natin. Kaya, ayan po. Pero, huwag po kayong mag-alala kung kayo po ay magpapakomvert na doon sa mga license nyo. Uh, sa tanong po, pipili lang po sila ng isa dyan. Hindi na po yung apat o dalawang sagot ang ibibigay nyo. Magsisilik lang sila ng isa dyan sa, sa online, yung apat na sagot. At ilalagay nila doon sa final exam. Kaya wala pong dalawa, tatlong sagot doon. Isa lang po lahat ng sagot doon sa final exam. Hindi po katulad dito sa online na may dalawa, may apat, may tatlong sagot na dapat mong isagot. Doon po sa final exam, wala na po. Huwag niyo po, po yung kalimutan pag kayo po ay magpapakomvert na ng mga driver license. Ayan, intindihin niyo lang po yung tanong sa taas at pipili lang po kayo ng sagot ayan po yun lang po ang ginawa ko nung ako po ay nagpapakonvert ng aking license hindi na po ako bumili kasi dito po kung ang gusto mong bumili ng reviewer yung parang handbook o kaya yung mga CD uh, bibili po kayo eh, medyo may halaga po yun kaya ako hindi ko po piniling bumili dito na lang po ako sa online kasi halos po parehas lang po yung mga question doon sa mabibili at dito sa online yan po dito po sa uh, sa ano na to, sa exam na to para talaga doon sa mga foreign license kaya mga 90% lalabas po itong mga question na to doon sa exam, doon sa final exam kung kayo po ay magpapakonvert ng inyong mga license. Ayan po. Ayan, intindihin nyo lang po yung question. Kung ito po ay mamaster nyo na, kumbaga, ilang ulit ninyang ma-perfect yung exam dito, 1 to 66 ay malaki po ang pag-asa na makakapasa kayo doon sa exam, sa final exam. Kasi yung final exam po ay 1 to 35 lang po. Pero ang passing grade doon, mm, dapat 32. Huwag ka nang bumaba kasi 3 mistake lang po. Hanggang 3 mistake lang. Pag namit niya yung 3 mistake at maging 4 mistake kayo, fail na po yung exam nyo at magre-re-exam kayo at magre-rebooking kayo ng inyong mga exam ayan po kung gusto nyong pumasa na isang take lang uh, ituturo ko sa inyo yung technique bandang dulo para po ay isang take lang kayo doon sa mga exam nyo at hindi na po kayo pabalik-balik ito po, i-master nyo lang po ito kasi ito po talagang mahalagang tanong ito talaga ang lalabas doon sa mga exam. Huwag niyo pong kalimutan na i-master ito para po one lang kayo kung sakaling magpapakumbert na kayo ng inyong mga license. Katulad po dito, sa tanong na to, may tat dalawang sagot. Ayan, tatlong sagot, apat na sagot. Yan po. Sa online lang po yan. Pero doon sa actual, sa final, wala na pong dalawa, tatlo, apat na sagot. Isang sagot lang po doon. Wala na po yung ganyang apat na sagot. Kaya yun po ang dapat ninyong tandaan. Ayan po. Yung tanong, intindihin nyo lang. Review lang kayo ng review sa online. At, ang uh, masasabi ko sa inyo isang take lang kayo kung sakaling mag-exam kayo doon sa final exam. Yan po. Kasi ito po 66 question na po ito. Samantalang doon sa actual uh, 35 lang. Kaya yung mga question dito, mixing po 'yan pagdating doon. Mga lahat ng question na lalabas yan doon at hindi po lahat ng nandito ay nandoon sa exam. Hahaluan pa nila yun na medyo mahirap na tanong. Mga tatlong tanong, dalawang tanong, apat na tanong. Hahaluan po nila doon. Kaya ituturo ko po sa inyo yung mga technique kung paano kayo makakapasa ng isang take lang. Kaya tiyagain nyo lang panoorin ito hanggang dulo para uh, di kayo pa ulit na mag take ng exam kung sakaling kayo ay ng inyong mga driver license yan intindihin nyo yung mga tanong ganun lang kasimple yung tanong nila parang walang pinagkaiba dyan sa Pilipinas kung tayo po ay mag exam Yeah. Yun po ang pinakamahalaga. Intindihan nyo po yung question at saka yung mga photos na nilagay sa tabi. Kasi yun talaga ang importante kung kayo po ay magmamaniho dito sa New Zealand. Yung mga rules nila sa kalsada dapat mong masunod. Kasi kung magkamali ka dyan, ay naku maaaksidente kayo o kaya mahuli kayo ng pulis, magbabayad kayo ng penalty. Kaya iwasan nyo po natin yan. Ayan. Dapat ma-master ma nyo po ito, yung mga tanong nito. Para kung magmaneho kayo, ah, maging comfortable kayo sa kalsada. Kasi dito ay kung kayo po ay nabubusinahan, dito po kasi di uso yung busina-busina. Kasi kung tayo po ay nabusinahan, nakakahiya po. Kasi ibig sabihin po, kung nabubusinahan kayo sa likuran nyo, ay hindi po kayo marunong magpaniho. At saka, mahirap po yun, nabubusinahan kayo dito. Kaya iwas lang po at saka sana, ha, mamaster nyo muna itong exam na ito bago kayo magmaneo dito sa New Zealand. Kasi yun ang talaga ang pinakamalagang bagay. yun po ang ginawa ko. Ako kasi po hindi po ako nagmaneho nung hindi ko po na alaman tong exam na to. Nung na-discovery ko ito, lumakas na po yung loob ko at may confident na ako sa sarili kasi alam ko na yung tama at saka alam ko na yung mali alam mo na yung hindi mo dapat gawin at alam mo na po yung dapat mong gawin. Kaya maiwasan mo na po yung mabubusinahang ka kasi nakakaya po. Ayan. Yan lang po ang gagawin natin kung sakaling gusto nyo pong mag-tourist, mag-visitor visa sa inyong mga kamag-anak at lalong-lalo na po doon sa mga gusto magtrabaho dito sa New Zealand. Ayan, pag na-fair ah, pick na po yung exam na to, ayan, 1 to 66, naka 58 na po tayo. Kung gusto nyong madagdagan pa yung kaalaman, kaya mga kaalaman nyo tungkol sa rules and regulation dito sa New Zealand, ah, pag na-fair pick nyo po ito ng mga tatlong ulit, apat na ulit na uh, pwede nyo po yung bisitahin din yung isa pa yung kumbaga pahapyawa nyo yung a car learner's license test ayan kung gusto nyo lang po pero doon po kasi maraming question na wala doon sa exam ito po ay mga 90% lalabas po ito lahat yung question na to kaya dito lang po ako nag nag-focus sa pagre-review. Ayan. Naka 66 na po tayo. Submit po natin pagkatapos. Tapos lalabas yung score natin kung magkano yung nakuha natin yun. 66 out of 66. Ibig sabihin, namamaster na po natin yung mga question. Kung gusto yung papiawan yung kabila, yung car learner's driving test, subukan nyo rin po pero nasa inyo na po yun kung subukan nyo kasi maraming question doon na mixing maraming question na oh, hindi rin nalabas doon sa exam kung gusto nyo malaman kung gusto nyo matutunan din try nyo mas maganda din po ayan at sa bandang huli kung sakaling kayo po ay mag i-exam na ah uh, ito po yung masasabi ko ito po yung dapat nyong tandaan at dapat ninyong gagawin At ang pinakahuli po, kung kayo po ay mag-exam na at pumunta na kayo doon sa pinaka-office at magpapakonvert na kayo ng iyong mga license, uh, bago po kayo magbayad at bago po kayo ibigay sa inyo yung password ng computer, sasabihin po sa inyo yung officer. Sabihin sa inyo, kung may tanong kayo, kung may hindi kayo naintindihan, uh, wag po kayo mahiyang magtanong. Ang pinaka-technique po para hindi kayo talaga bumagsak, unahin nyo muna ang sagutin yung mga alam nyong sagot. Ilip nyo yung mga hindi nyo alam yung sagot. Kasi sa example, hinhaloan po nila yung tatlong question na medyo mahirap at hindi po natin masyadong alam yung sagot. Ngayon, ang ginawa ko po, ginamit ko yung pribilihiyo na sinabi nila na ah, magtanong. Ang ginawa ko nung hindi ko na kayang sagutin yung apat na tanong na naiwan. Doon na po pumasok sa isip ko na magtanong. Ang ginawa ko po sa officer, magtanong ako. Ngayon, sinabi ko talaga sa kanya na medyo mahirap yung tanong at baka pwede mo akong i-assist yan. Ngayon, ang ginawa niya, in niya ako. Pinaliwanag sa akin yung tanong at doon ko naintindihan. Kung hindi nyo pa rin maintindihan, minsan mababait po sila. Ginuguhit pa nila yung mga tanong, ini-explain niya ang ayos. Kung alin doon yung tamang sagot. Kaya yung apat na sagot na hindi ko alam, nung ipiniliwanag ng ayos, doon ko naintindihan. Kaya tuwang-tuwa po ako doon sa mga officer kasi mababait naman po sila. At tumawa po siya sa akin kasi sabi ko sa kanya, kung ako lang po sa sarili ko, maaaring fail po ako sa exam. Pero dahil sa magandang paliwanag ninyo, uh, nakuha ko po yung uh, passing grade at naipasa ko po yung exam. Yun lang po ang pinaka-technique na ginawa ko. Sana ganun din po ang gagawin niyo. Huwag nyo pong uh, pilitin kung, uh, kung hindi nyo po kaya yung sagot. Magtaas po kayo ng kamay kasi yun po ang sabi nila at may officer pong lalapit sa inyo at sabihin nyo, wag, nyo wag, wag, po kayong mahiya na sabihin na hindi ko maintindihan yung tanong baka pwede mo akong uh, paliwanagan kasi sila mababait at ipaliwanag sa inyo ng maayos kaya sana nakatulong sa inyo at sana kung kayo po pumunta dito uh, may ipasa po yung may ipasa nyo po yung exam na one take lang kaya ngayon ang pamasasabi ko at maraming salamat.